lettuce. Okay? 10 grams of lettuce. Sakto lang, kay budget ang lettuce. Mahal kay lettuce, mahigala. Pili pa lang tangkong ibutan ni tangkong ako ibutangan ni. Siyempre social matagamay. Ginang pa. Kapugi ho ginato nagmaya itong burger diyan. Ang tao mo diyan. Mas hindi mo rin 250 dahil. Hindi mo lami ini di. Magdegosyo ng tag burger ani. Libod ba? Libod ng burger. So mga higala, may hapon. Karon na hapon, maghimo tagkuan, maghimo og snack sa mga kiddos diri sa balay. So maghimo ko kuan, maghimo sa asawa ko ni Dogo. Dogo kay syempre fast food biyata. Kita mo na to tong kaming talent ba. Sa nabud taon mo diha. May matag kabalong himog burger kadali ra buhaton ang burger. So kailangan na to mga higala mo ni no. Natay mayonnaise. Inato man di. Simple lang kayo niya. Natay patty. Napuntay papa banana ketchup. Siyempre ang atong buns. Di na mawalang buns na to diya. Yang lettuce na to. Simple lang kayo mga ingredients good. Inato lang kayo ba? Ana man na nang sa nagud taon mo diha. So continuous ta ha. Ato sa ning i-prepare ang atong burger kay nga tuog pang mga kilos. So mag-prepare sa ta. Five inches buns. Aha. Ang inyong kalayo, hinay lang. Medium heat lang, no? Medium heat lang. Ang cameraman, piso kay tapal ang cameraman, hindi buluon dito ba? Duliti, dili Brad. So guys, need na to ang white onions. White onion. White onion, no? Kay tama to. Dili man to siya beef. Beef, magyapon siguro siya nga patty. So dami ni siya. Pero wala tay kamatis. Kaya na may kamatis sa native, gagmay kayo. Laig bukit na ako, natumutan ang kamatis native, no? Gagmay kayong iwa. Muro taga kao man sanitas. Tama na siguro na ba? First, mayonnaise. Okay. Sa nagud taon taan eh. Next, lettuce. Okay. 10 grams of lettuce. Sakto lang, kay budget ang lettuce. Mahal kay lettuce, mahigala. Pili pa lang tangkong ibutan ni tangkong ako ibutangan eh. Siyempre, social matagamay. Pugi ho ginato nagmaya itong burger diyan. Ang sa nagud taon mo diyan. Mas hindi mo rin 250 dahil. Di mo lami ini di. Magdegosyo ng tag burger ani. Libod ba? Libod ng burger.
Da. Next, wala man tayo squeezer sa kuan. Direta. Ketchup. Very good. Oh. Tawag. Very good. Hinato man eh. Oh, di ba? Then onions. Cheese ko to, Brad. Cheese ano white cheese ba? Wala yung cheese. Tawag, ingat mo tanong na ba siya cheese? Wala lagi, nangay, nabi akong cheese ha. Wala siya cheese? Wala yung cheese. Uy. So wala gid mahigala no. Wagi tayo kayo mga ingredients sa itong burger. Inato ra jud kay itong burger mahigala. Inato lang kayo ba? Patay cheese no. Lamay to na cheese, Brad. So mahigala hapit na gamay lang kulang itong patty no. Ano itong patty ani dili ta pwede mag-grill kay wala man tay uling. So diri ra ta. Prito birada, Brad. Naman na. Wala good. So mga higala nakakuha tag cheese. Naka-discard tag cheese mga higala. Namlay cheese dito sa baba. Akong bayaw. So nakakuha ta. Napunta nga tong cheese. Mas dami magiging na cheese. So continuous ta, no? Guys, dungagan ako kanang si tawag ani nga kuan spam kay na short ang atong pati, so nagdungag og spam para at least man lang matapalan tong uban nga walay pati no. So unom ra ka pati atong available. More ni pati na tong higala oh, so kulang yun, so alalayan na tong spam na naman na siya inato man eh, so baligya ni oh, di ba? Pay na kay mga bata ni ron. Mag-ilog pa ni mga bata ni ron. Pag nagkadimalas, di pa may katilaw ni ron, hurot sa mga bata ba? Finished product mga higala no. My own burger. So inato lang kani mga higala pero lingaw na kay mga kilos ani. Mura to mga ingredients, simple lang mga ingredients na to mga higala no. Kaya mo na mo burger basta na lang mo patty, okay? So yalla na. Yalla. Yeah. May samo ka ng burger. Kaon, Ben. Asa man, lami. Ito daw. Lami, Ben? Ikaw, Vincent? Lami. Ha? Papagani, kita sa na. So, ikasulti na mo, Ben? Lami. Lami siya? Perfect. Ikaw? Lami? Lami. Lami kayo? Cheese. Night cheese. Gising na mong damulag, big boy. Ano? Sabi luto anak ko. Dami. Very good. Anak nako. Bisyo ang kaon. Si pares ni mo. Tulong ni kabok. Ako ni isa. Ang asawa pa ni isa. Natulog pa man ako asawa. So kami na sa duha dire. Kaki atar ng naong ni mong bata ka.